So hello guys, this is Jormark TV and today, didiscuss naman natin about functions. Alright, so ano ba ang function? Function is a relation where each value of x has only one value of y. So, kumbaga sabi dito, yung function daw isa siyang relation kung saan sa bawat value ng x, isa lang ang value of y na nagko-correspond dito. Okay, so ano-ano ba ang mga examples ng functions? So ito yung example ng function. Suppose we have a relation here na naglalaman ng 2, 3, 3, 5, 4, 7, 5, 9, 6, 11 kung saan yan yung ordered pair sa isang relation. So yung values ng x dito sa relation na ito ay 2, 3, 4, 5 at saka 6 na nagko-correspond sa iisang value of y. So itong relation na ito ay isang function. Ngayon, paano natin masasabi na ang relation ay hindi function? It's just a mere relation. So ito yung relation na ito kung saan hindi siya function. So ito yung ordered pairs niya. 2, -1, 3, 1, 3, 3, 4, 5, 5, 7. Dito, yung values ng x sa relation na ito ay 2, 3, 3, 4, at saka 5. Ngayon, kung oobserbahan natin maigi, meron tayong dalawang ordered pair kung saan parehas yung kanilang values ng x. Pero magkaiba yung value ng y. Dito kasi, ang magiging dahilan kung bakit hindi function ang relation na ito. And this relation is just a mere relation. So itong relation na ito ay hindi function sapagkat mayroong dalawang ordered pairs na parehas yung kanilang x values. So ibig sabihin nun, masasabing function ng isang relation kapag yung values ng x dito sa relation na ito is walang magkakaparehas. Okay, so alam na natin ang pinagkaiba ng functions at saka relations. Okay, so pag sinabing function, isa siyang relation. Kumbaga, yung function kasi is a subset of relation. Okay, so papaano natin malalaman na function ng isang relation in different representations ng relation? Alright, so dito sa set of relations na ito, so aalamin natin kung function ang mga ito or just mere relation. Okay, so dito sa number 1, we have 2, 3, 4, 7 at saka 8, 1. So titignan natin yung mga x values, yung mga unang numbers ng ordered pair. So we have 2, 4 at saka 8. Pansin naman natin na walang equal sa kanila, 'di ba? Magkaiba yung values nila. So therefore, ito ay function. Next, number 2, we have NCR Caloocan, NCR Quezon City, and Region 3 Bulacan. So kunin natin yung first values nila or x values nila. So NCR at saka Region 3. So as we can see, parehas yung kanilang first values which is NCR. Okay, so ibig sabihin nun, dahil mayroong x values na equal sila, we can say that this is not a function. So isa siyang mere relation. Ayan. Next, number 3, we have 3, 0, -4, 4, 4, 2, 5, 2. So kunin natin yung x values nila. So 3, -4, 4 at saka 5. At bukang wala sa kanila ay equal. Okay, walang magkakamuka sa kanila. So therefore, itong relation na ito ay function. Next, number 4, we have 1, 2, 3, 4, 5, 1, 3, 3 at saka 6, 6. So kunin natin yung x values nila. 1, 3, 5, 3 at saka 6. Kung i-observe mo ng maigi, mayroong
dalawang values na magkaparehas, which is 3. Ayan. So, dalawang 3 ang nandito sa relation na ito, sa x values nila. So, therefore, dahil may dalawang x values na equal, pero magkaiba yung y values nila, hindi siya function. But instead, this relation is just a mere relation. Alright, ganito po ang pag-determine kung function ba ang mga ito o hindi. So, lagi pong tatandaan na function siya kapag walang x values na magkakaparehas. Lahat sila ay iba-iba. Okay, so let us proceed to the table diagram as another representation of relation. Alright, dito naman sa table of values, so isa sa mga representations ng relation. So, paano natin malalaman kapag function siya o hindi? So, dito sa table of values na ito, so we have -2, -1, 0, 1, 2. Yan yung mga values ng x. Okay, so we can say that this relation is a function kasi lahat ng values ng x ay magkakaiba. So, wala kang makikitang dalawang values of x na equal. Okay, so itong relation na ito ay isang function. Dito naman sa isa pang table of values kung saan yung values ng x ay 2, 3, 4, 4, tsaka 5. Tapos sa y naman, -1, 2, 5, 8, at tsaka 11. So, as you can see, there is two values of x na parehas, no? Equal sila. And that is 4. 'Di ba? So, pares value of x pero yung values of y nila is magkaiba, which are 5 and 8. So, dito natin masasabi na itong relation na ito ay hindi function. Okay? Kasi mayroong dalawang values of x na magkamuka pero magkaiba naman yung values of y. Itong relation na ito is just a mere relation. Kasi hindi naman ito function. Okay? So, ganun ang pag-determine kung function siya o hindi. So, dapat walang magkakaparehas na value of x sa isang relation. Alright, so dito naman sa mapping diagram kung saan makikita natin kung anong klaseng relation meron dito. Okay, so there are three types of relation, namely one-to-one, one-to-many, at saka many-to-one. So, aalamin natin kung alin sa relations na ito ay functions o hindi. So, umpisa tayo sa one-to-one kung saan sa bawat value of x ay nakapair sa iisang value of y, sa kani-kanilang unique value of y. So, yan ang one-to-one. Okay? At kung mapapansin natin, dahil isa lang ang pinares ng bawat value of x, so we can say that this one is a function. Ayan, also called as one-to-one function dahil dito sa uri na ito. Okay? Next, dito naman, no, ito yung x, ito yung y, kung saan yung 1 nakapares sa 3, sa 4, at sa 5. Tapos yung 2 nakapares sa 6, at ito yung 1 to many, kung saan yung value ng x na 1 nakapair sa tatlong values of y. Itong relation na ito ay hindi function. Okay? It's just a mere relation. Hindi siya function kasi yung 1 nakapair sa maraming values of y, which is isa lang ang pinipair ng bawat value ng x. Dito kasi tatlo ang ipinaris niya. So, hindi siya function. Okay? Isa siyang mere relation. Ayan. Tapos dito naman sa many to one kung saan yung 1 at saka 2 ay nakapares pareho sa -2. Tapos yung 3 tsaka 4 ay parehas nakapares sa 0. So ito yung x, ito yung y. Okay? Since yung value of x ay nakapares sa isang value of y, we can say that this relation na many to one is also a function. Kaya tinawag ito many to one kasi ayun nga, kagaya ng sinabi ko,
yung 2 or more values of x ay nakapares sa iisang value of y. So, function din siya. Okay? So, ayan yung sa mapping diagram. Okay? So, let us proceed to the next one. Okay, dito naman sa graph, aalamin natin kung function ang mga ito o hindi. So, paano natin malalaman na itong graph na ito ay isang function? So, meron tayong tinatawag na vertical line test kung saan magdodraw ka ng vertical line sa graph kung saan dapat isang beses lang tatama yung vertical line sa graph. Doon natin masasabing function yun kapag isang beses lang ito tumama. Pero kapag tumama ito sa graph ng dalawa o higit pang beses, yun, hindi siya graph ng function. Okay, so umpisa tayo sa graph na ito. So, aalamin natin kung function siya o hindi. So, para malaman natin, magdodraw tayo ng vertical line. So, magdodraw tayo ng vertical line and be sure na isang beses lang tatama. So, kung makikita natin, isang beses tumama sa graph. So, dito tumama. Okay? So, kahit saan ka man magdraw ng vertical line, isang beses tatama yung vertical line sa graph. So, kapag ganito, itong graph na ito, ayan, itong mismong graph na ito, ay isang function. Ayan. Next is, ito namang graph na ito. Ayan. So, ito yung graph na tinatawag na parabola. Okay? So, alamin natin kung function siya o hindi. So, ang gagawin natin is, magdodraw tayo ng vertical line. So, as you can see, ayan, itong vertical line na to is tumama sa graph ng isang beses. Kahit saan part ka mag-draw ng vertical line, isang beses lang tatama yung vertical line sa graph. Pag ganon, isa din itong function. Ganyan sa vertical line test. Ayan yung method para malaman natin kung function siya o hindi. At dapat yung vertical line tatama lang sa graph ng isang beses. Okay? So, let us proceed to the next set of graph. Alright, so with this set of graphs, alamin natin kung alin sa kanila ay function. Okay? Umpisa tayo sa absolute value kung saan yung itsura ng graph ay pa letter V. Okay? So, alamin natin kung function siya o hindi. So, magdodraw tayo ng vertical line. So, kahit saan ka mag-draw ng vertical line, isang beses lang tatama sa graph. So, ibig sabihin nun, ang graph na ito ay isang function. Okay. Next is ellipse. So, ito yung itsura ng graph ng ellipse. Okay. So, same process pa din kung function pa siya o hindi. So, magdodraw tayo ng vertical line. So, sa pag-draw ng vertical line, mapapansin mong tumama sa graph ng dalawang beses, dito at saka dito. Dapat isang beses lang tatama. Pag ganon, itong graph na ito ay hindi function. So, this is not a function. Next, dito naman sa graph na ito, so ito yung graph ng circle, no? So, alamin natin kung function ba siya o hindi. So, once again, magdodraw tayo ng vertical line. And, as you can see, once again, dalawang beses tumama sa graph yung vertical line. So, that means itong graph na ito ay hindi function. So, this is not a function. Okay? Not a function. And lastly, so kung mapapansin niyo kung paalon yung graph, so ito yung graph ng polynomial. Okay? So, magdodraw tayo ng vertical line kung function ba siya o hindi. So, magdodraw tayo ng vertical line para malaman natin kung function siya o hindi. So, isang beses na tumama yung vertical line sa graph. So, kahit magdraw ka ng vertical line sa iba't ibang parte ng graph, so, isang beses din, laging isang beses tatama sa graph. So, pag ganon, itong graph na ito ay isang function. Okay? So,
ganyan po nagagawa ng vertical line test para malaman natin kung ang graph na ito ay isang function. Okay? So, ayan po, no? Let us proceed to the last part kung saan equation naman ang given. Alright. So, given naman ang equation, paano natin malalaman kung function siya o hindi? An equation is a function if the exponent of y is odd, while an equation is not a function if the exponent of y is even. So, ibig sabihin nun, sa exponent of y ka magbabase kung function siya o hindi. So, for example, we have y equals 3x minus 5. So, ang exponent ng y dito ay 1. Since hindi naman nakasulat na exponent. So, ang exponent ng y is 1. And, take note, 1 is an odd number. So, ibig sabihin nun, itong equation na y equals 3x minus 5 ay isang function. Okay, next, we have y squared equals 2x squared minus 6. Okay, so, ang exponent ng y is 2. So, ibig sabihin nun, 2 is an even number and therefore, itong equation na ito ay hindi function. Not a function. Ayan. So, hindi siya function kasi yung exponent ng y ay isang even number. Okay, so ito na yung set of equations and alamin natin kung function sila o hindi. Number 1, we have xy equals x cubed minus 2. So, titignan mo lang naman yung exponent ng y. So, ang exponent ng y, dahil wala namang nakalagay na exponent dito, automatic, ang exponent nito ay 1. And 1 is an odd number. And dahil odd number exponent ng y, ibig sabihin, itong equation na ito ay isang function. Ayan. Next, we have negative y cubed equals x squared minus 2x plus 4. So, once again, titignan mo yung exponent ng y which is 3. And 3 is also an odd number. So, ibig sabihin nito, itong equation na ito ay function din. Okay? Next, we have x squared y squared plus 3x equals 0. So, yung exponent ng y is 2 and 2 is an even number. So, ibig sabihin, hindi ito function. Next, x squared y minus 2x equals negative 3. So, ang exponent ng y ay 1. Yan. And since 1 is an odd number, this equation is a function. Next, y to the fourth equals x squared minus 4x minus 6. So, ang exponent ng y ay 4. So, isa siyang even number. So, itong equation na ito ay hindi function. And finally, we have y equals 2x minus 3 all over x minus 5. Ang exponent ng y ay 1. So, therefore, isa siyang function. So, ganyan lang siya kadaling malaman pagdating sa equation kung function siya o hindi. Okay, so alam niyo na kung anong ibig sabihin ng function. At bago natin tapusin ang video na ito yung dapat ninyong tandaan. So, tandaan po natin na all functions are relations but not all relations are functions. So, ibig sabihin nun, lahat ng functions ay relations according doon sa definition. Pero, hindi lahat ng relations ay functions. Kasi, yung functions is just a subset of relations. Okay, parang sa totoong buhay, dapat mag-stick to one ka lang para mag-function. Okay? So, alam nyo na ang ibig kong sabihin. Alright, so I hope na meron kayo naintindihan sa video na ito and abangin ninyo ang mga susunod kong mga uploads. Until then, stay safe sa lahat. God bless, mag-aral ng mabuti and have a great day to all. Don't forget to subscribe.